Hello guys! I am Mariel Ilagan and welcome back to my channel! For today's video, ay mag-unbox tayo ng big package na ito. Wala niyo kung ano, char! So, nasa title naman na. This is the Sagmit CX Pro Drop Bar. So, I bought this kasi nakita ko rin sa Betta Halfmoon Users Group na mas comfortable ito kaysa sa stock drop bar. Kasi yung stock drop bar is pang road siya. So, this is a gravel specific drop bar. So, tiered siya na type. Mas wider ito kaysa sa stock na drop bar. So, mas may space for handlebar bag. And also, mas narrower. So, mas reach. Mas okay yung reach sa drops. So, tara, let's unbox it! Buksan natin siya. Currently, wrap naman siya in bubble wrap. So, yan, may mga damage na rin sa bubble wrap dito shipping. So, pero sana okay pa rin yung ano natin. Drop bar. Ito na yung Sagmit CX Pro na drop bar natin. Naka-plastic pa naman siya. Brand ng drop bar is Sagmit. Model is CX Pro. Size niya is 400mm length from hoods to hoods. 31.8 yung clamping size. And 580mm length from drops to drops. Sandblock color. Made in Taiwan. And Sagmit website is indicated. Yan. Tanggalin muna natin yung plastic. Tanggalin natin yung kahon. Here. So, yung size niya dito is 400mm yung hood-to-hood niya na length. Tapos, 31.8 yung clamping size. And 580mm yung total na. Let's take a closer look sa drop bar. Much wider yung length niya compared sa stock na drop bar ni Betta Halfmoon. Mas narrower rin yung angle ng drops niya compared sa stock na drop bar. So, I bought this Sagmit CX Pro na drop bar sa Shopee, sa Dasas Bicycle Store. So, original price niya is 720 pesos. Shipping fee, so free shipping naman siya. And also, nag-redeem ako ng Shopee voucher. So, less 109 yun. And redeemed 125 Shopee coins. Kaya nabili ko na lang siya for only 486 pesos. O, diba? So, today. But let's see kapag napakabit ko na itong Sagmit CX Pro drop bar na ito. Kung mas comfy nga rin talaga siya dun sa stock na drop bar. So, sabi rin kasi talaga sa Betta Halfmoon na yung FB group, grabe talaga nakakabudol doon kasi mas maikli rin yung reach niya kaysa sa stock na drop bar. So, mas okay na rin kasi malaki kasi talaga yung frame ng Betta Halfmoon. So, mas okay na rin na umikli yung reach niya. Drop bar. Palit tayo ng drop bar. So, yeah. Excited na ako magamit itong drop bar na ito. Pero, next time na natin pakabit since wala pa tayong bar tape.
yeah, ako makapili na bar tape. So, isip ko muna kung anong bibili natin bar tape. A few inches later. Hello guys, dumating na yung order nating bar tape from Bicycle Project Manila. So, unbox na natin. Let's see. Anong color in order ko? Actually, tan brown with foam yung in order ko. Natanggal na nga lang yung bubble wrap. And here, sealed with ziplock. Leather bar tape siya from Bicycle Project Manila. Let's open the package. Ang ganda ng color, grabe oh. Tapos it looks comfy pa. Kasi yung in-order ko is tan brown with foam. Mas gusto ko rin kasi talaga much comfier kapag nakahawak sa handlebar. So, yan. Ganito yung color niya. Ganda. Fairness ha. Yan yung closer look of the bar tapes. Can't wait to use this on my Sagmit 6 Pro drop bar. Thank you, Bicycle Project Manila, for the sticker. Ganda! Loving these bar tapes from Bicycle Project Manila. Ang ganda rin ng sticker nila, leather-like din. I bought these leather bar tapes sa Bicycle Project Manila. Original price is 510 pesos. Since free shipping and my Shopee voucher, I got it for only 433 pesos. Yay! Can't wait to use this. So, since meron na tayong bar tape, so palagay na natin yung Sagmit 6 Pro drop bar sa ating BHM 2022. So, let's go to the bike shop. Mag-upgrade na tayo ng handlebar. Just arrived sa Bikeworx Bikeshop here in Benyan, Laguna. Mag-upgrade na rin tayo ng Panaracer Gravel King 700C by 38C and inner tubes kasabay ng drop bar and bar tape upgrade natin. Kinabit na yung ating new drop bar. Kinabit na ulit yung STI. Adding more air sa ating new tires and inner tubes. Yay! Ang ganda ng ating new bar tape sa ating new na drop bar. A few moments later. Yay! Ang ganda ng finished product and I can't wait to use this sa ating mga long rides. Yay! Ready na ulit for long rides. Yay! By the way, namumuti yung tires ko dito sa back kasi bago pa daw. Hello, Kat! Char! The next day. Na-testing na natin yung bago nating drop bar and also yung bago nating bar tape sa long ride, and I can see much comfier siya kaysa dun sa stock na handlebar and bar tapes kasi mas may clear reach niya kasi nga malaki rin yung frame talaga. Much wider rin siya talaga compared sa aking stock drop bar, pero hindi naman ako masyadong nanibago. Pero in terms of this naman, mas maganda rin kasi mas madali ako nakapaglagay ng accessories kasi mas manipis siya kaysa dun sa stock bar ko. And also, mas maraming malalagay na accessories and also much more space for a handlebar bag. Hindi pa nga lang natin to na-test sa off-road kasi popular talaga yung flare drop bars more on sa off-road.
In terms of lusong, very stable naman gamitin yung Sagmit CX Pro na drop bar natin. And also, comfy pa rin talagang humawak ako sa hoods kaysa sa drops. Pero yan, nagpa-practice pa rin naman akong gumamit sa drops. This is a snippet pala for my upcoming vlog. May reverse Kaliraya Cavinti vlog. Upcoming vlog yan soon on my channel. Hello guys! Na-try na natin yung Sagmit CX Pro drop bar sa long rides and even short rides, and I can say much more comfier siya kasi mas malapit yung reach niya compared dun sa stock na drop bar natin sa Betta Halfmoon Gravel Bike ko. And ayun, comfy talaga siya even sa long rides, sa ahon, and also sa lusong. So, much more comfier siya sa akin. So, hindi pa natin siya na-try sa off-road. So, maybe next time, update ko rin kayo. Kasi, sabi rin nila, okay rin talaga siya sa off-road. Grabe, super enjoy rin talaga, lalo na sa mga lubak. Mas okay for me yung handling compared sa stock drop bar. Saka, mas malapan siya. So, mas okay siya for me. Hindi ko pa nga lang siya na-try sa off-road. So, okay rin siguro siya sa off-road kasi okay na rin siya talaga sa lubak. So, okay talaga siya compared dun sa stock ng drop bar. In terms of bar tapes pala, much more comfier yung Bicycle Project Manila na bar tapes compared dun sa stock na bar tapes ko. So, yun. Comfy siya in terms of long ride and also sa short ride. Gandang gamitin and ang ganda ng grip. Thanks Bicycle Project Manila. So kung gusto nyo rin yung bar tips na yun and also yung Sagmit CX Pro drop bar, I will put na lang yung Shopee links nila in the description box below. Comment on below if you have questions regarding the Sagmit CX Pro na drop bar ko, or comment down below if you have suggestions for my next videos. Hope you guys like this video. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell to get notified when I upload. See you in my next video. Goodbye!